Good morning, people! Good morning, guys! Katapos lang namin ng breakfast. Ay, yung breakfast natin na may miss ko sa Saudi talaga. Lalo na yung tinapay na kubus. Di ba yun yung pinapartner doon sa shakshuka? Sarap! Bibili tayo ng mga spices na yun. Eh, magluluto tayo dito para sa atin, sa mga bata. Kaso, hindi ko alam kung magugustuhan nila yan. May mga cinnamon, may mga parsley, may cardamom seeds, diba? Ang dami-dami mga seeds na powder na yun na inilalagay sa pagkain. Pero in fairness, sobrang sarap. Nung una, hindi ko siya gusto, pero ngayon, nasasarapan na ako sa kanya. Ngayon tuloy. Pero nung naglaon pala, na tumatagal-tagal na ako doon and lagi ko siyang nilalagay sa mga luto, masarap siya, no? Malasa, lalo na yung kabsa. Pag marami na siyang mga buto-buto doon ng kung ano-ano na pampalasa. Sobrang sarap. Sana magustuhan rin ng mga bata. Tingin tayo sa SM. Sabi nila may mga spices daw doon ng ganun. Mga cayenne powder, mga ganyan. Tingin tayo. Kasi pag umorder ka online, baka mamaya hindi naman siya talaga, ang tawag dito, may mga halo ba. Hindi siya pure na yung seeds na yun talaga na powder. Baka hindi siya ganun talaga. So, kailangan sa SM tingin tayo para panghalo natin sa mga pagkain. Update sa atin. Ayun, okay naman. Okay pa naman. Kahapon, medyo nag-alburuto yan si baby kahapon. Medyo sumakit-sakit siya ng kaunti. Sabi ko siguro gutom lang ako. So, kumain ako. And then, medyo masakit pa rin siya. Sabi ko siguro, natatai lang ako. Nakalimutan ko na kasi yung sakit ba nung pag nagle-labor ka. Kung paano ba yung sakit nung pagle-labor na yun. Nakalimutan ko na. So, inaano ko na lang siya sa ibang bagay. Parang, siguro ganito lang yan. Siguro ganito lang. Hindi pa naman siguro ako manganganak. So, ayun. Nawala naman siya, guys. And nung gabi, okay na. Pero, today, simula kahapon, sobrang matigas yung tiyan ko. Hanggang ngayon, sobrang tigas niya. And hindi na siya ganun kalikot, guys. Hindi na siya masyadong malikot. So, tignan natin kung kailan nga ba siya lalabas. Wala pa nga itong pangalan. Iisa pala yung naisip ko. Meron na akong isang nakuha na name niya. Pinapadagdagan ko pa kay Papa. Para dalawa. Sabi nga ni Papa, sinabi ko sa kanya na ito yung pangalan. Tapos sabi niya, yun lang. So, ayun, nag-iisip pa siya ng isa. Kasi ayaw niya na isa lang. Lahat ng anak namin. Si Kiel, 2 pangalan. Si Jillian, 2 pangalan. So, ito, 2 din dapat daw. Ay, naku, nakakatuwa. Exciting. Lahat nag-aantay. Lahat ng makakita sa akin, uy, di pa rin ba lumalabas yan? Uy, kailan ka nang manganganak? Ganyan. Tapos yung mga nagchat-chat sa akin, pag hindi ako nakapag-upload, magsasabi, nanganak ka na ba? Bakit hindi ka pa? Wala kang upload kagabi. Nanganak ka na ba? Yung mga ganyan. Thank you so much, guys! Ako as in, medyo iba na yung itsura ko, no? Sabi nga nila, pag nakikita nila ako, hala, baka manganganak ka na, lalabas na talaga yan, mga ganyan. Pero hindi pa naman, guys. Antayin natin kung kailan ni baby gustong lumabas. Ang tigas niya, promise. Yung nagta-tight talaga siya, as in. Tight na tight. Pero masarap yung tulog natin kagabi. Hindi ganun katulad ng mga ibang araw na sobrang hindi ako nakakatulog ng maayos dahil sobrang init. Kagabi kasi sobrang lakas ng ulan, so malamig. Sarap ng tulog natin. And may ano pala ako dito, may bagong bigas. Sabay ganun, ibang topic. Si Papa, di ba nag-ano na siya, anong tawag yan? Nagigiling ba? Tama ba? Tapos nagbigay siya ng bigas. Ayan. Yung iba kasi, parang wala yatang pambayad sa paggiling. Pagkiskis ba? Pagkiskis ng bigas. So, ang ginagawa, bigas na lang yung binibigay. And dinala naman dito ni Papa. So, hindi na. Bibili na sana kami kahapon. Ay, nung isang araw ng kalahating sako. Pero dinalhan niya kami kahapon din. So, nakalibre na naman tayo sa bigas. And siya na rin yung dun sa therapy ni Umboy, nagbibigay din si Papa. So, ang na lang natin is food niya, tsaka yung pamasahe, and yung gamot, ganyan. Nakabili na rin tayo ng gamot pang 20 days. Kaya, medyo ano tayo doon. Wala na tayo masyadong isipin. Inaantay na lang natin talaga si baby. And today pala, gagawa tayo ng naninigas kasi yung tiyan ko kaya humihina yung boses ko. Today, gagawa tayo ng ano ba yun? Flan. Jelly flan. Banana jelly flan. Kukunin ko na yung mga llanera dito na nakatabi. Ayun yung ating project today para maiba naman. Ubos na yung ating
leche flan. So, ito naman yung gagawin ko ngayon kasi may saging dito na isa na sila. Nakita ko yun sa YouTube. Masarap daw. And para maiba-iba naman. And hindi niya na kailangan ng steam. Dahil doon na lang siya anong tawag dito? Titigas na siya kasi may jelly ace. Ano ba? Gulaman. Ayan. Yun yung magpapaano sa kanya. Magpapabuo. So, hindi niya na kailangan ng steaming. Mas makakatipid tayo sa gasol. So, ang lulutuin lang natin is yung leche flan. Wait lang. So, ito yung ating ingredients. Doon sa gagawin natin banana jelly flan. Eggs, 7 yung ginamit ko kasi maliliit. Pero 5 lang dapat na large. And banana, 2 hinog na saging. Tapos, condensed and iba. Tig-isang latang malaki. Tapos, yung ating gulaman. Walang flavor, kaso kulay yellow. Pero okay na yun kasi diba ang leche flan naman is yellow. So, okay na yun. Tapos, kalamansi kasi wala akong vanilla. Ito na lang gamitin natin, panglagay. Simulan ko na ha. Nilagay na natin lahat ng ingredients. Tapos ngayon naman ay yung saging. Nilagyan ko na to ng kalamansi kanina. Sige, lagay mo na. Ayan. Ano kayong lasa niya, no? Try natin mamaya. Dito, makikita natin yan mamaya. Malalasahan natin yan mamaya. Saidin mo. Tapos, gagawin na natin yung gulaman. Iluluto na natin sa kalan. Bago natin ilalagay ito dun sa mixture ng gulaman. Taran! Ay, naku, ngarag na ako kanina kaya hindi ko na sa inyo na ipakita yung ano ko is paggawa ko. Kasi hindi pa tayo nakapaglagay ng asukal dito sa llanera. Kailangan may asukal agad kasi kailangan natin isalin agad, titigas agad at may gulaman siya, diba? So, ayan. Ngarag-ngarag na ako kanina. Dapat pala unahin yung llanera na lagyan ng asukal kasi gulaman nga pala to titigas agad at ano tawag dun? Gulaman nga siya, diba? Pag malamig na siya, mamumuo agad siya. So, pandalas ako sa paggagawa ng asukal, pinatulong ko si Karen. Nagtunog kami asukal sa llanera. Tapos, sinalin ko na siya. Kasi, ayan, buo na agad. Pero, hindi pa masyado. Ayan, buo na. Humiwalay na nga agad, oh. Hiwalay na siya dyan sa llanera niya. Dito yung ating banana jelly flan. Sana masarap. Kunti lang yung nagawa ko, 6 na malaki tapos 6 na maliit. Kunti lang pala nabubuo ng ganun. Ito, sobra matigas na siya. Kinuha ko lang doon sa kaldero. Ayan o, kaya iba na ang form. Nilagay ko sa sa plato. Ito yung ating titikman kung masarap ba at sa mga batuta. Ayan yung ating project. Try lang. Nag-try lang kami kung pasado ba sa panlasa. So, ngayon, lunch naman yung ating paghahandaan. Magigisa ako ng pechay, sibuyas, bawang, kamatis, pechay, yan lang. Tapos nagipito si Karen ng isda. Yan ang ulam natin. And bumili si Papa ng pinangat daw. Pinangat, diba ko kung ano yan sa Tagalog or sa Bicol kasi ang tawag dito ay pinangat. Ayan. Wow, may sili talaga. Sarap po, grabe, buo-buo yung gata. Ang laman yan, nyog na tinuktok na nyog. Tapos binalot sa laing, tapos ginataan. Hindi ko pa alam kung ano yung ibang ingredients niya, pero masarap yan. Nilagyan ko rin pala siya ng ligo. Ligo mackerel. Ayaw nito ni Karen, malangsa daw, pero yung mga bata gusto yan. Lalo na si Jillian. Kahit nga yan lang, yung pagbukas niya, kakainin niya na yung lalagyan niya lang ng kalamansi. Pero ito, gisa natin. May sardinas sana ilalagay ko, kaso wala pala kami sardinas, ubos na. Ito na lang, nag-iisa, natirang ligo. And then, lagay na natin yung ating pechay. Wala pang asin yan kasi tatanggalan natin si Umboy muna ng pagkain niya bago tayo maglagay ng asin.
Kain! Ay, ang sarap. Pechay. Tapos, isda na tunsoy ba? Yung maraming tinik. Yung sardine ang tawag nila dyan. Sardinas. Yung ginagawang sardinas yata. Tapos, ito yung kaninang pinakita ko sa inyo. Wala pa yung mga kakain. Nasa galaan pa. Kain. Nagpa-cake yung nasa labas ng bintana. Sarap. Pa-cake ni Kuya Marlon. Wow. Laki pa naman. Oh. Yummers. Busog-lusog na naman kayo. Ano nangyari? Puro vlog yata natin pagkain ah. Inabot na ako ng gabi. Ngayon ay magluluto na naman tayo. Kasi gabi na. It's dinner time. Ang lulutuin ko naman ay talong. Binili namin 300 ang kilo ng talong ngayon. O, diba? Sabi ko nga, wag nang bumili ng mga mahal ngayon eh. Yung mura muna na mga bilihin ngayon, yun muna yung iuulam. Di pag nagmura na naman, saka na naman tayo mag-uulam ng ganun. Mahal pa eh, yung talong. Ipiprito ko lang yan, and then, yung tinatawag na bistig na talong. Pagkaprito niya, lalagyan natin sibuyas bawang, and then, ayun, gagawin na siyang tinatawag na bistig. Okay na siguro yun na pang-ulam natin. Sobrang lamig ngayon, kasi ang lakas na nga ng ulan kagabi, tapos ngayong umaga, sobrang lakas naman ng hangin na malamig. Siguro gawa ito nung may low pressure area yata ngayon, yung Auring. Yun yata yun, nakita ko sa Facebook. Magluluto muna ako dahil nagagalit na si Papa. Gabi na daw, hindi pa nagluluto. Ito yung ulam natin. Ito yung bistig. Ganyan ang itsura niya. May toyo, sibuyas, bawang. Fresh na sibuyas. Sa ibabaw. Tapos ito yung kay brother. Ano yan? Patatas na may itlog. Pwede man yan talong na haliw man tawyo. May tawyo kaya yan. Maaskado nga. Kain. Sikil kanina pa, hindi pa rin tapos. Oh, kanina pa eh. Ang vlog ka na eh. Bilin. Ah. Bulil ako. Ikaw nga kay. Tapos na ka. Ang vlog din na yun. Ikaw boy, yan ang vlog mo. Mayuman. Gabi. Yung vlog ka. Sabi ko sila mag-end ng vlog. Lagi na lang ako ang nag-end ng vlog. Alam ba't? Tatapusin ko na yung ating video today, guys. Ayun na yung update natin sa live buong araw. Puro pagkain yata yung binlog ko ngayon na. Kasi sila nagkakain din ng orange. Ayun na yung video natin today. Salamat sa panonood. Hindi pa nalabas si baby. Ayaw niya pa. So nagtatanong, hindi pa po. Andyan pa rin siya sa loob. Nag-i-enjoy pa siya sa loob. Ayaw niya pa. Lalabas at lalabas yan. Ano ba? Ang due date ko naman ay ano pa. Sa ultrasound ko ay March 7 pa. So, no need to worry. Hindi naman siya ma-overdue. Kasi matagal pa yung ang due date talaga natin. Kumbaga, yung sa... Kung bibilangin lang natin yung sa regla ko, talagang ang due date ko ay February. And bago mag-end yung February. Pero kung sa ultrasound yung susundin natin, hanggang March 7 siya. Kaya don't worry, hindi tayo ma-overdue. Hindi naman siguro. Yun na yung vlog. Salamat sa panonood. Bye-bye. See you bukas. Tomorrow.